Oh, dyan ah. Diyan pa. Ano dong? Lantaw ko na. Ano ba? Lantaw ko. Mahinipan daw. Dili ko. Ito po mo. Huyo ka ako. Sige na ba? Agad. Bukton na ba ka? Sir, magputol. Yung tag, gusto na wala. Bukton ka ha? Bukton ka ba? May kaila pa yung bukton. Bukton trabang mo bukton. Impian. Mga plus. Hindi ito gantinghan. Abi, bangun po. Ini tayo yung malapis, G. Ano pala araw? So, ito na pa yung iba dito. Ano dito eh? Asa? Gusto mo yung pangkopya mo natin? Gunting? Oh. Gunting na po? Kaya, pero magkopya mo man din. Ngamakas mo na gunting na. Research nga ini. Lahi-lahi, magupang gunting. Ito yung gunting ah. Ano eh, pangalan? Diyan na ba doon? Oh, pang kutsun ko. Ha? Pang kutsun. Ito. Bidali man sad ka unsa man say dalian mo ana. Nay! Nay, nagputsok. Seta na lang. Hay na ro. Kubra. Kato gawin ta ko asa. Kasi po ako na ba? Diyan na ako, diyan ako. Easy. Ang bayan natin, sinisira ng mga tao. Dahil sa mga ginagawa nila, nagkakatulad na. Walang babaguhin ko ang kalagayan ng ating bayan. Kaibigan, mabait ka at may pangarap para sa ating bayan. Wow, ikaw lang ang nakauunawa sa akin. Natuwa ka. Sa'yo sinulat ko sa karakula. Pero alam mo ba yung iba? Nagulat sa mga nabasa nila. Sigurado ako, hindi nila yun yung hindi. Gusto niya naman pagbabago. Pero hindi nila naman kaya ng imperatrice sa kanya ito. Depende sa tapang ng imperatrice. Diyan din na. Dagko ang gasto isipin na pila ron din. Kaibigan, ipakikilala kita sa mga kasama ko. Kay Kang Yue, Liang Xijiao at Lin Chu. Pinanais din nilang iligtas ang bayan. Mga bayani sila. Kugas to sitin din. Isang parang na para sa akin magkaroon ng kaibigan. Maraming salamat. Ahay. Ayaw, Jun. Nemo, naman ko. Dili ko po. Nemo. Pakita, G. Pero anong balita ba natin? Natanggap ko sila. Pero na sa ano. Diyan na lang. Alas sa mga pagbabago. Ibig ko sabihin. Sa totoo lang, hindi ko alam. Kaya nagtanong ako. Yes, lately.